Ito mga katodo, sa mga hindi nakakaalam, no, yung GSX 1000 GT guys, yan ang direct competitor na itong Ninja 1000 SX. Oh my God! Hirap ng ganun, no? Biglang kabig. Yay! Yung tabatig na ng gulong na ito. 200 ba to? Parang 200 na yung lapad ng gulong. Woohoo! Ganda! Ang lamig, grabe. 22 degrees mga katsodo. Ingat tayo sa mga ganyan guys, oh. Steel plate. Diyan na disgrasya yung kapatid ko recently. Yan kasi kahit hindi umuulan, madulas talaga yan eh. Pag madulas na nga, samahan mo pa na may buhangin. Uy, grabe, ang fog, ang ganda. Ang sarap sa pakiramdam, ang lamig. Wow! Yo, what is up? What is up mga katodo? Magandang umaga sa ating lahat, no? So ngayon guys, magtatagay-tay gaming tayo after ng mga bahang inabot-abot natin, no? After ng mga pagsubok. Kasama natin ang ating tropa, si Sid, na naka GSX 1000 GT. So sa mga nagtatanong sa atin na ano ang feel ng naka 1000 GT, Hi! ayan po, no? First hand experience ng ating tropa na may magkaroon tayo ng chance na masubukan yan. Pero sa tagal naming magkasama, so far wala akong narinig na hindi maganda sa ating kaibigan about that vehicle. Ang kinagandahan lang nito guys, no, nung nabili niya yan, may panniers na. So yung package na, hindi ko lang sure kung magkano niya na scorean yan, pero alam ko yung package na yan may panniers na. Napakalutong ng quick shift. Sarap. Damn. Sa kung titingnan nyo guys, hindi pa siya naka-tail tidy, no? Pero ibang iba yung itsura niya sa stock na ito ng Ninja 1000 SX. Dito kasi kahit na hindi siya naka-tail tidy, yung original niyang yung tail end niya o yung mudguard niya, hindi ganoon kahaba at kataas na i-cover niya yung gulong. So dito, exposed pa rin, no? Yung 1000 GT, exposed pa rin yung yung gulong niya, diba? And ang lakas makaburusko ng panniers. Naka all stock din yan guys, hindi pa siya nakakapagpalit ng pipe. At mukhang walang plano yung tropa natin na palitan ng pipe yung motor niya, no? Ay, seryoso, sobrang sarap. Nakakawala ng problema. Dami nating pinagdadaanan. Pag hinampas ka na ng hangin, iba na yung pakiramdam. Woo! Yung pakiramdam mo na payapa. Kahit maingay, no? Kahit maingay yung motor natin, payapa. Payapa sa pakiramdam. Yung freedom ba?
Ito mga katodo, sa mga hindi nakakaalam, no, yung GSX 1000 GT guys, yan ang direct competitor nitong Ninja 1000 SX. So the same, kumbaga yung same concept, the ergonomics, and yung aim ng Suzuki na i-compete itong Ninja 1000 SX, yan yung kanilang model for a sports touring bike. The same aesthetics nito. So ano yan, upright position din yan. Alam ko may cruise control din ata yan. Woo! Ang tindi din itong truba natin, kahit na may pannier siya, talagang gamay na gamay niya na yung kanyang motor, no? Feeling ko kasi pag ako nagkaganyan, matagal na ano yan, matagal na gamayan ang mangyayari. Kasi mas lalong lalapad yung motor Noon ngang hindi pa tayo nagpapatanggal ng exhaust, ilang beses akong sumasabit nun guys, kasi mahaba yung exhaust na ito pakita natin sa picture, no, yung ganyan yung itsura nung ano niya, nung stock exhaust niya. So, di ba? Ang haba niya. So, ilang beses akong sumasabit. Paano pa kaya pagka ganyan, naka-spread out yan, tapos may puwetan pa. But anyway, napag-aaralan naman lahat So, challenge yan. Pero, ayun nga, no, sa mga nagtatanong, may nabibilang bang pannier para sa Ninja 1000 SX, no? Unfortunately guys, walang nabibilang panniers dito. Kung meron man yung mga ibang brand, pero yung Kawasaki na OEM wala dito. So ang huling balita ko, kasi nagtanong ako sa isa sa mga Ninja 1000 SX na may pannier, no, sabi niya in order pa daw niya sa ibang bansa. Parang inabot ata siya ng mga almost 100,000 or 100,000 plus, parang ganon, para lang i-order yung panniers, no. So ganun kamahal. And alam ko kapag dito sa GSX 1000 na yan, kasama na yan sa bibilin mo. Yun nga lang, price wise, alam ko mas mataas ang presyo nan compared dito sa Ninja 1000 SX, no. Possibly because of, an extra freebie, yung pannier na. So highly likely isa yan sa consideration kung bakit medyo pricey siya. Ito ang famous Caltex Man Plaza, no, kung saan meet up place para sa mga rides dito sa South. Nako, hindi ko sure kung saan kami dadaan. Wala akong load. Ano saan ba to? Blue Valley ata ito. Okay, sakto kasi wala akong load kung doon tayo sa Easy Trip. Banking. Alala niyo mga katodo, dito sa lugar na to, nung nag-ride din kami, naiwan nila kami. So dito sa lugar na to kami dumaan ni OBR, sinaligaw kami. Alam
Alam ko may nakakalitong ano dito eh. Ayan oh. Eto, kala mo didiretso ka. Ano to, dito sa may Nike factory dito sa Menu Valley. Ito ang daan na yon, kung hindi ako nagkakamali. Ito nga yan. Ito guys, yung Nike factory. Pero medyo maraming kulang dyan eh. Kung talagang may mga hinahanap ka, may mga ano, I mean, I'm not saying na walang ibang mga choices, no? Pero meron naman. Pero kung yung mga special na edition or yung mga medyo rare, eh hindi basta-basang makikita dyan. Nilisan ko pa ito kanina, kinakalamang na yung mga disc brake. Ako rin pre, pati yung Ako pa kanina. pati yung ano ko. Ayan o, yung sa foot brake. Kailangan. Oo, kailangan kong kuskusin. Hindi ko pa nga nalinitan na dumi-dumi. Hey, kinabahan ako kanina, biglang namatay. Biglang namatay. Sino? Eto, Kanina. kanina paglabas ko ng bahay, o second gear ako ha. Pagbaba ko ng gear, biglang namatay. Sabi ko, puta, anong nangyari? Sana ano lang, sana wala lang. Ha? Tutulog pa. Tulog pa. Woo! So ayun po mga kaibigan, ang aking tropang si Sid. Alam ko mas pinili niya tong daan na to kasi long stretch. Kasi para 2 weeks ata natambak din yung motor niya. Speechless moment, guys. Ang taba, tignan ng gulong na ito. 200 ba to? Para 200 na yung lapad ng gulong eh. Oh my God! Hirap ng ganun, no? Biglang kabig.
Yay! Wihee! 7:06. 6:30 ata kami nag-take off doon. Malamig na! Malamig ngayon dito ah. Alas 23 degrees guys oh. Yan, zoom natin, 23 degrees. Nung una na nag-ride kami, or huling ride namin, dito kami sa Charito. So hindi ko alam kung saang Bag of Bean ito. So, malayo-layo siguro to. Oh my god, nagpa-fog. Tingnan nyo yan guys oh. It's foggy. Woohoo! Ang ganda! Ang lamig! Grabe! 22 degrees mga katsodo! Yun nga lang no, sana mag-ulanin no. Ang lamig. Binuksan ko yung visor ko mga katodo. Ang lamig sa mukha. Ingat tayo sa mga ganyan guys oh. Steel plate. Diyan na disgrasya yung kapatid ko recently. Buti na lang daw walang nakasunod sa kanya kasi kung hindi, talagang maiipit siya. Yan kasi kahit hindi umuulan, madulas talaga yan eh. Pag madulas na nga, samahan mo pa na may buhangin. Ay, grabe oh. A foggy morning. Parang ang layo na namin. Saan na to? Saan lugar ba tong Bag of Beans na to? Grabe guys oh. Meron pa ba tayong video? May video pa. Uy, grabe, ang fog, ang ganda. Ang sarap sa pakiramdam, ang lamig. Wow! Woo! Ah, ito na pala. Alright. Uy, ang taas. Yan. Woo! Ayan guys. Nakarating din. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.